Ang gagawin natin ngayon ay 2014 Ford Raptor 6.2 liter. So ang problema nito guys ay nagka-crank pero hindi nag-i-start guys. Ayan. So nung binuksan ko ang hood guys ay may narinig akong relay na tumutunog. So ipapakita ko sa inyo guys. So ito yung kanyang relay guys. Ayan. Guys, ang relay number 8. Ayan. Ito yung tumutunog. Ayan guys, tumutunog siya diba? So ayan, so number 8. Ito yung kanyang fuse 27, 20 o 30 ampere. So ito yung relay ng kanyang fuel pump. Ito yung tumutunog. Tingnan nyo guys, pag tutunog siya, yan. Pag ginalaw ko ang fuse na yan, tumutunog. Yung ilaw ko naman doon nakawala. Pag dinuin ko, yan. So ang daming pinalitan guys. Nagpalit sila ng fuel pump, palit ng fuel pump module at sa mga relay dito sa harap. Pero hindi rin nila na ako ang problema guys. So isang fuse lang ang naging problema nito guys. Ayan guys, tignan nyo kung paano mawalang ilaw. Pagka bunutin ko ang fuse, ibig sabihin naglulus sa loob. Tutunog yan. Ayan. Nawala diba? So itong relay dito sa fuel pump, ayan, tatanggalin ko. Ayan, tatanggalin ko guys. Ayan. Walang kuryente dito guys. So ito yung kanyang problema guys, pabalik-balik. So madami nang pinalitan nito guys. Ang dami na ring palyar ang pinuntahan. So itong fuse 27. So yun guys, ilaw yan. Itong fuse guys ang ayusin natin. Ayun guys, papandarin natin. Ayan. So hindi na nawawala yung ilaw guys. Ayan. Pwede na. Ayan. So ang dami nilang pinalitan guys. Nagpalit sila ng fuel pump, driver module. Ayan guys, ayan. At saka relay. Ayan ang mga relay. So ngayon i-route test natin guys.
guys, mayroon siyang check engine at titignan na lang natin kung anong problema ng check engine guys. Ford. ABS, BCM. So, basahin natin yung sa PCM. Read codes, retrieve. Yung kanyang injector guys, dahil binunot natin kanina to dahil sa pagtesting natin ng kuryente ng injector pagka ito'y pinapaandar. So, kaya nagkakaroon siya ng check engine at saka fault code. So, ang gagawin natin ay erase na lang natin guys. Yan. Erase code. Ayan, wala na check engine. So, okay na guys. At yun lang ang nakita nating problema. Wala na iba. Yung fuse lang yung naging problema dahil sa relay na laging... So, dalawang supply na nawala sa kanya. Chinek ko yung kanyang control side. Ay okay naman. Ignition feed ang nawala sa relay. Lumalagitik siya.